Sa pinakasilangang bahagi ng kabundukan ng Samar, may baryong halos nalimutan na ng panahon, ang San Lazaro. Doon tila laging may halimuyak ng gabing may lihim. Ang hangin ay malamig kahit tag-init at tuwing kabilugan ng buwan, may kakaibang katahimikan na bumabalot sa paligid. Parang hinihintay ng lahat ang isang bagay na hindi dapat dumating. Si Amara, 18 taong gulang, ay isa sa pinakamagandang dalaga sa baryo. Makinis ang balat, tila porselana, at may mga matang kulay tsokolate na parang laging nagtatanong. Tahimik siya, mahinhin, at laging nakasuot ng puting saya na gawa ng kanyang ina. Lumaki siyang ulila sa ama, na sabi ng mga matatanda ay kinuha ng gubat, isang salitang ginagamit ng mga taga-baryo kapag ayaw nilang banggitin ang totoo. Kinain ng mga nilalang sa dilim. Isang gabi ng kabilugan ng buwan, naglakad si Amara papunta sa ilog upang magigib. Mahina na ang ilaw ng gasera at tanging mga kuliglig at huni ng mga uwak sa malayo ang maririnig. Habang binabagtas niya ang daan, napansin niyang parang may malamig na hangin na humahaplos sa batok niya. Nilingon niya ito, ngunit wala naman. Pagdating sa ilog, lumuhod siya sa tabi at nagsimulang sumalok ng tubig. Doon, nakita niya sa reflection ng tubig ang isang pares ng matang pula, kumikislap sa kadiliman ng kagubatan. Napasigaw siya, ngunit mabilis din siyang napatigil, sapagkat may tinig na malamig na tumawag sa kanyang pangalan. Amara, napaatras siya. Ang tinig ay parang mula sa ilalim ng lupa, mabagal at basag, ngunit may kakaibang lambing. "Sino ka?" Nanginginig na tanong niya. Walang sumagot, ngunit ang mga dahon sa itaas ay gumalaw, at sa pagitan ng mga puno, may aninong gumagalaw, mataas, payat, at may pakpak na parang sa paniki. Ang mga kuko nito ay mahahaba, at ang balat ay kulay abo. Ngunit higit sa lahat, ang mukha nito ay may bakas ng matinding kalungkutan. Mabilis siyang tumakbo pa uwi. Pagdating niya sa bahay, hingal na hingal siya. Inabutan siya ng kanyang lola Iska, ang matandang albularyo ng baryo. "Amara, bakit parang nakakita ka ng multo?" "Lola, may nakita ako sa may ilog. Mata, pula?" Biglang napalitan ng takot ang mukha ng matanda. Agad niyang isinara ang mga bintana, sinindihan ang isang kandilang may palaman na mga dahon ng sambong at binigkas ang isang dasal sa wikang hindi na naiintindihan ni Amara. "Diyos ko po, huwag naman sanang siya ang nagbalik," bulong ni Lola Iska. Kinabukasan, kumalat ang usap-usapan sa baryo. May nakita raw na malaking anino sa may kabundukan. May mga hayop na patay, walang dugo, tuyong-tuyo. Ang mga tao'y naglagay ng bawang at asin sa kanilang mga pintuan. Ngunit kay Amara, iba ang epekto. Simula ng gabing iyon, hindi na siya makatulog. Sa tuwing ipipikit niya ang kanyang mga mata, nakikita niya ang mga matang pula at naririnig ang boses na bumubulong ng kanyang pangalan. "Amara, huwag kang matakot. Matagal na kitang hinahanap." Isang gabi, nagising siyang parang tinatawag ng hangin. Lumabas siya ng bahay nang walang sapin sa paa. Ang ilaw ng buwan ay napakaliwanag, halos parang araw. At doon sa may gilid ng kagubatan, nakatayo ang nilalang. Hindi na ito nagkubli sa dilim. Mahaba ang buhok, maputla ang mukha, at ang mga mata ay nag-aalab sa pula. Ngunit sa ilalim ng takot, may kakaibang kapangyarihang humahatak kay Amara palapit dito. Hindi na siya makagalaw. Tila inakit siya ng isang puwersang hindi niya maipaliwanag. "Sino ka?"
Mahina niyang tanong. Ako ang matandang bantay ng kagubatan na minsang naging tao. Ngunit isinumpa ng mga Diyos dahil sa pag-ibig. At ngayon, ikaw, Amara, ay larawan ng kanyang nawawalang kaluluwa. Ang hangin ay biglang lumakas at ang mga ilaw sa baryo ay nagsimulang mamatay isa-isa. Sa unang pagkakataon, lumapit ang nilalang sa kanya at doon niya nakita na ito'y hindi ganap na halimaw, kundi isang nilalang na nilamon ng panahon. At nang sumpa ng walang kamatayang pag-ibig, ako si Apolonio, ang pinakamatandang aswang sa lupaing ito. At ikaw, Amara, ang dahilan ng aking pagbabalik. Pagkatapos ng gabing iyon, hindi na naging payapa si Amara. Kahit pilitin niyang kalimutan ang nangyari sa ilog, ang mga mata ni Apolonio ay patuloy na sumusulpot sa kanyang isipan, mapula, malungkot at tila nagmamakaawa. Nang sumikat ang araw, dinalaw siya muli ni Lola Iska. Napansin ng matanda na tila may kakaibang liwanag na sa balat ng apo. Maputlang ngunit kumikislap sa ilalim ng araw. Amara, apo, sabihin mo sa akin ang totoo. Nakausap mo ba siya? Sino po, Lola? Ang nilalang na tinatawag nilang tagapangalaga ng kadiliman, si Apolonio. Nang marinig ni Amara ang pangalang iyon, parang may malamig na dumaloy sa kanyang ugat. Lola, siya nga, pero hindi siya mukhang masama. Para siyang malungkot. Napahawak si Lola Iska sa dibdib. Diyos ko, totoo nga. Nagising na siya pagkatapos ng 100 taon. Ayon sa matanda, si Apolonio ay dating isang albularyo noong panahon ng mga Kastila. Isa siya sa mga tinaguriang tagapangalaga ng lupaing banal, tagapagtanggol laban sa mga masasamang espiritu. Subalit, sa kanyang kabutihan, nagkasala siya. Umibig siya sa isang diwata ng kagubatan. Bawal ang ganoong pag-ibig. Nilabag niya ang kasunduan ng mga tagapangalaga. Kaya't siya'y isinumpa ng mga anito. Ang kanyang katawan ay unti-unting nagbago. Nagkaroon ng balat na parang abo, mga mata na nagliliyab at mga pakpak na gawa sa dilim. Hindi siya pwedeng mamatay, ngunit hindi rin siya pwedeng magmahal muli. Maliban na lang kung muling isisilang sa mundo ang kaluluwa ng kanyang diwata. At ayon sa paniniwala, ang diwata ay muling isinilang bilang isang dalagang mortal, si Amara. Kinagabihan, habang nakaupo si Amara sa kanilang silid, naramdaman niyang may malamig na hangin na dumaan. Mula sa bintana, may dumapong itim na anino. At doon, muling nagpakita si Apolonio. Ngayon, mas malinaw na niya itong nakikita. Ang kanyang buhok ay kulay pilak at ang kanyang mukha ay parang walang panahon, ni hindi matanda, ni hindi bata. Amara, bakit mo ako sinusundan? Hindi ako makalayo sa'yo. Ang iyong kaluluwa ang pumupukaw sa sumpa ko. Sa tuwing nandyan ka, nababalik ang init na matagal nang nawala sa akin. Lumapit siya ng dahan-dahan. Sa kabila ng takot, hindi nakagalaw si Amara. Parang may bigat ang kanyang mga paa. Hindi kita kayang saktan, dagdag ni Apolonio. Ngunit kung malaman ng iba na narito ako, tiyak na tatangka silang patayin ka. Bakit ako? Tanong ng dalaga. Sapagkat ikaw ang susi sa aking paglaya at sa aking tuluyang kamatayan. Kinabukasan, pinuntahan ni Lola Iska ang pari ng baryo, si Padre Mauricio, upang ipagtapat ang lahat. Ngunit imbes na maniwala, tinawanan lamang siya ng pari. Lola Iska, mga alamat lamang iyan. Wala nang mga aswang ngayon. Ngunit habang pauwi ang matanda, nakita niya ang mga ibong uwak na nagsisiliparan mula sa kagubatan.
Ang hangin ay umaling-asaw sa amoy ng dugo. Sa di kalayuan, nakita niya si Amara na nakatayo sa gilid ng ilog, kausap ang isang nilalang na may mga mata na nagliliyab sa pula. "Amara!" sigaw niya. Ngunit paglapit niya, naglaho si Apolonio na parang usok. Niyakap niya ang apo. "Apo, huwag ka nang lalapit doon. Kapag ikaw ay inangkin niya, hindi ka na makakabalik sa pagiging tao." "Pero Lola, hindi ko alam kung bakit, pero parang may parte sa akin na naaawa sa kanya. Para bang, kilala ko na siya noon pa." Tumulo ang luha ni Lola Iska. "Iyan ang sumpa ng pag-ibig na walang hanggan, Apo. Hindi mo siya naalala, pero ang puso mo ay hindi nakakalimot." Habang papalapit ang susunod na kabilugan ng buwan, naramdaman ng buong baryo ang kakaibang lamig ng hangin. May mga alagang baboy na namamatay, may mga bakas ng malalaking kuko sa mga puno, at may mga asong tumatahol sa dilim. Sa gitna ng lahat, si Amara ay lalong nagiging marupok. Sa kanyang mga panaginip, palaging lumalabas si Apolonio. Tinatawag siya, tinuturuan siyang makakita ng mga nilalang sa anino. Isang gabi, umangon siya nang wala sa sarili. Sinundan niya ang bulong ng hangin. Sa kagubatan, muli siyang sinalubong ng nilalang. Ngayon ay nakaluhod ito sa kanyang harapan. "Kung pipiliin mong manatili sa mundong ito, hindi kita lalapitan. Pero kung handa kang alamin ang katotohanan, sumama ka sa akin ngayong gabi." Tumingin sa Amara sa langit. Ang buwan ay bilog na bilog, at sa puso niya naramdaman niya ang tawag ng isang pag-ibig na ipinagbabawal, ngunit totoo. "Sasama ako," mahina niyang sabi. At sa unang pagkakataon, lumipad silang dalawa patungo sa pusod ng kagubatan, kung saan nagsisimula ang lihim na magbubukas ng kapalaran nilang dalawa. Malalim na ang gabi, ngunit sa kalangitan ay tila walang bituin. Tanging kabilugan ng buwan ang nagliliwanag sa madilim na gubat. Sa gitna ng katahimikan, lumilipad si Amara sa bisig ni Apolonio, ang pinakamatandang aswang na minsan ay naging tao. Ang kanyang pakpak ay parang nilikha sa usok at dilim, ngunit ang kanyang mga mata ay nagliliyab ng liwanag na hindi kayang itago ng kadiliman. Ngin. Sa bawat ihip ng hangin, nararamdaman ni Amara ang halimuyak ng mga bulaklak na matagal nang nalanta, at sa bawat pagdampi ng balat ni Apolonio, tila bumabalik sa kanya ang mga alaala na hindi kanya, mga eksenang hindi niya naranasan, ngunit pamilyar sa kanyang kaluluwa. Ibinaba siya ni Apolonio sa gitna ng isang bilog na bato. Nakapalibot ang mga punong matagal ng tuyo. Ngunit sa ilalim nito ay may kumikislap na liwanag. Isang sinaunang lagusan. "Nasaan tayo?" tanong ni Amara, habang pinagmamasdan ang liwanag na nagmumula sa lupa. Ito ang dating kaharian ng mga diwata ng lunas, ang mga tagapagbantay ng kalikasan bago pa man dumating ang mga tao, sagot ni Apolonio. "Dito ako isinumpa. At dito rin kita unang nakilala, mahigit 300 taon na ang nakararaan." Namilog ang mga mata ni Amara. "Ano ang ibig mong sabihin? Hindi pa ako nabubuhay noon." Ngumiti si Apolonio, mapait. "Hindi ikaw bilang Amara, kundi ikaw bilang Liway, ang diwata ng liwanag at paghilom." Ipinatong ni Apolonio ang kanyang kamay sa noo ni Amara. Biglang sumilakbo ang liwanag, at sa isang iglap, nakita ni Amara ang mga larawan ng nakaraan. Sa kanyang isipan, bumalik ang imahe ng isang napakagandang diwata. May buhok na parang sinag ng araw at mga pakpak na gawa sa sinag ng umaga. Katabi niya ang isang binatang albularyo, si Apolonio noong siya ay tao pa.
Nakita niya kung paano nila tinulungan ang mga may sakit, kung paanong tinuruan ni Liway si Apolonio ng mga dasal ng kalikasan. Ngunit nakita rin niya kung paano nagsimula ang kanilang kasalanan. Isang halik sa ilalim ng buwan, isang sumpang nilabag. Dahil doon, nagalit ang mga anito. Si Liway ay ginawang alabok ng liwanag, habang si Apolonio ay isinumpa na mabuhay mag-isa magpakailanman. Bilang halimaw na uhaw sa dugo, ngunit gutom sa pag-ibig. Pagmulat ni Amara, tumutulo ang luha niya. Ngayon, naaalala ko na. Ang sumpa ay hindi natapos, sagot ni Apolonio. Hanggat ikaw ay muling nabubuhay, ako ay mananatiling nilalang ng gabi. Ngunit kung ako'y magtatangkang mahalin ka muli, mawawala ka sa mundong ito. Napayuko si Amara. Kung gayon, bakit mo pa ako hinahanap? Bakit mo ako ginising sa panaginip na ito? Lumapit si Apolonio. Dahil napagod na ako, Amara. Pagod na akong mabuhay ng walang wakas. Kung ako'y magmamahal muli sa'yo, mawawala man ang buhay mo, mapapalaya ako. Ngunit hindi ko kayang gawin iyon. Kaya't ako'y naglalaban sa pagitan ng pag-ibig at sumpa. Tahimik. Tanging ihip ng hangin at pagtibok ng puso ni Amara ang maririnig. Lumapit siya sa nilalang at hinawakan ang kanyang mukha. Sa kabila ng balat na malamig at matigas, ramdam niya ang pait, ang pangungulila, at ang matagal ng nakatagong pagmamahal. Apolonio, kung ang tadhana natin ay paulit-ulit lang, hayaan mong baguhin ko ito. Kung ako'y diwata noon, tao ako ngayon. At kung ang sumpa ay dahil sa pag-ibig, baka ang pag-ibig din ang makapagtatapos nito. Napatitig si Apolonio sa kanya. Hindi mo alam ang pinapasok mo. Kapag pinili mong mahalin ako, pati ikaw ay masasangkot sa dilim. Kung ang dilim ay kapiling mo, doon ako mamumuhay. Biglang lumakas ang hangin. Umuga ang lupa at mula sa bilog na bato, lumabas ang mga espiritu ng kagubatan. Mga anyong usok, may boses ng mga Diyos. Apolonio, nilabag mong muli ang kautusan ng mga anito. Hindi, sigaw ni Amara. Ako ang pumili. Ngunit hindi sila nakinig. Mula sa dilim, bumalot ang apoy sa paligid ni Apolonio. Umalingaw-ngaw ang kanyang sigaw habang unti-unting bumabalik sa anyong halimaw. Ang kanyang mga kuko ay humaba. Ang kanyang mga mata ay naging pulang apoy. At ang kanyang tinig ay naging halakhak ng isang nilalang na pinagkaitan ng kaligtasan. Umalis ka, Amara! Sigaw niya. Bago mahuli ang lahat, hindi ako aalis. Lumapit siya, niyakap ang halimaw. Sa sandaling iyon, tumigil ang lahat. Ang mga espiritu ay natahimik at sa gitna ng apoy, sumiklab ang kakaibang liwanag, kulay ginto. Ang sumpa ay tila nabasag, ngunit may kapalit. Ang katawan ni Apolonio ay nagsimulang matunaw sa hangin, habang ang kanyang mga mata ay bumalik sa dating anyo. Malambing, mapayapa. Amara, sa wakas, tapos na ang aking paglalakbay. Huwag kang maglaho, hindi pa ako handang mawala ka. Hindi ako mawawala. Sa bawat liwanag ng buwan, ako ay mananatili sa paligid mo. At sa huling sandali, hinalikan niya si Amara sa noo. Ang halik ay malamig ngunit maramdamin, at nang bumuka ang kanyang pakpak, unti-unti siyang naglaho sa anyong abo. Nagising si Amara kinabukasan sa tabi ng ilog. Akala niya ay panaginip lamang ang lahat, ngunit sa kanyang kamay may iniwang abo. At sa loob nito, isang mumunting butil ng liwanag na tumitibok na parang puso. Niyakap niya ito, at sa kanyang mga labi ay bumulong. Apolonio, kahit sa dilim,
ikaw ang aking liwanag. At mula noon, sa tuwing kabilugan ng buwan, may dumadalaw na malamig na hangin sa baryo ng San Lazaro. Sinasabing sa bawat bahay na may dalagang may mabuting puso, may aninong dumadaan sa bintana. Isang nilalang na nagbabantay mula sa dilim, nagmamahal ng walang hangganan. Lumipas ang 3 buwan mula nang maglaho si Apolonio sa harapan ni Amara, ngunit tila hindi pa rin ganap na matahimik ang baryo ng San Lazaro. Sa bawat gabi ng kabilugan ng buwan, naririnig pa rin ng mga tao ang pagaspas ng mga pakpak at ang mahinang bulong ng hangin sa kanilang mga bintana. Wala nang nakakakita kay Apolonio, ngunit si Amara, ang dalagang minahal niya, ay alam sa kanyang puso na hindi pa tapos ang lahat. Isang gabi, habang natutulog si Amara, nagising siya sa isang kakaibang panaginip. Nakita niya ang kagubatang pinagdausan ng huling tagpo nila ni Apolonio. Sa gitna ng mga tuyo at nabubulok na punong kahoy, may nagliliwanag na abo na umiikot sa hangin. Mula rito, may boses na marahang tumatawag, "Amara, bantayan mo ang liwanag. Ang sumpa ay nabasag, ngunit ang dilim ay nagising." Nang magising siya, pawis siya at humihingal. Paglingon niya sa mesa, ang maliit na butil ng liwanag na iniwan ni Apolonio ay kumikislap ng mas maliwanag kaysa dati. Ano na naman itong nangyayari? Bulong niya sa sarili. Kinabukasan, nagpunta si Amara sa palengke upang bumili ng mga gulay. Ngunit napansin niyang kakaiba ang mga tao. Ang mga tindera ay nakatingin sa kanya na parang may tinatagong takot. Ayan na siya, ang dalagang inibig ng halimaw, bulong ng isa. Tingnan mo ang balat niya, parang hindi tumatanda, sagot ng isa pa. Hindi na siya sumagot. Sanay na siya sa mga matang humuhusga. Ngunit pag-uwi niya, may isang matandang lalaki na naghihintay sa kanilang bakuran. Si Padre Mauricio, ang pari ng baryo. Amara, kailangan nating mag-usap, sabi ng pari. Umupo sila sa harap ng bahay. May kakaibang nangyayari sa paligid. 3 bata ang nawala kagabi. May mga bakas ng kuko sa lupa. Ang mga albularyo ay nagsasabing bumalik na ang mga anak ng gabi. Alam mo bang ikaw ang dahilan nito? Napatigil si Amara. Ano pong ibig ninyong sabihin? Nang basagin mo ang sumpa ni Apolonio, hindi lang siya ang napalaya. Pati ang iba pang mga nilalang na pinigilan ng kanyang kapangyarihan ay nagising din. Habang nagsasalita ang pari, naramdaman ni Amara ang malamig na simoy ng hangin. Mula sa kagubatan, may mga matang nagliliyab sa dilim. Hindi isa, hindi dalawa, kundi marami. Lumabas si Lola Iska mula sa loob ng bahay. May hawak na palaspas at isang mangkok ng asin. Padre, hindi na ligtas dito. Ang mga anak ni Apolonio ay muling nagbabalik. Anak? Tanong ng pari, naguguluhan. Oo, paliwanag ni Lola Iska. Bago pa man tuluyang isinumpa si Apolonio, iniwan niya sa mundong ito ang mga tagasunod. Mga nilalang na kalahating tao, kalahating hayop. Noon, siya ang pumipigil sa kanila. Ngayon, wala na siya, kaya't sila'y malaya na. At sa isang iglap, sumabog ang katahimikan ng baryo sa mga sigaw. Mula sa itaas ng mga bubungan, may mga nilalang na may pakpak na parang paniki, balat na kulay abo, at bibig na puno ng matutulis na ngipin. Ang mga anak ng dilim, sigaw ni Lola Iska. Mabilis na kumilos ang mga tao. Ang mga lalaki nagbitbit ng sibat na may dulo ng pilak at ang mga babae nagsabit ng bawang at asin sa mga bintana. Si Padre Mauricio ay nagdasal ng oration.
Ngunit kahit ang dasal ay tila hindi sapat. Isang nilalang ang lumapit kay Amara. Ang mga mata nito ay kulay dilaw at ang boses ay paos. Ikaw ang dahilan ng aming gutom, babae. Dati kaming pinipigilan ng iyong kasintahan. Ngayon wala na siya, kaya't ikaw ang magiging handog. Inihanda ni Amara ang sarili. Hinawakan niya ang butil ng liwanag ni Apolonio at sa kanyang mga palad ay biglang sumiklab ito. Ang maliit na ilaw ay naging apoy na kulay ginto. Apolonio, tulungan mo ako! Sa sandaling iyon, narinig niya ang boses ni Apolonio, hindi bilang halimaw, kundi bilang espiritu. Amara, ako'y bahagi mo na. Ang aking kapangyarihan ay nasa dugo mo. Gamitin mo ito upang ipagtanggol ang liwanag. Ang kanyang mga mata ay kumislap sa kulay pilak at ang hangin sa paligid niya ay nagbago. Mula sa kanyang mga kamay, lumabas ang mga alon ng liwanag na nagpatilapon sa mga nilalang ng gabi. Ang kanilang balat ay natutunaw sa bawat dampi ng liwanag. Hindi ako natatakot sa inyo, sigaw ni Amara. Hindi ako ang handog, ako ang tagapagtanggol. Ngunit sa gitna ng labanan, isang nilalang ang hindi tinamaan ng kanyang kapangyarihan. Ang nilalang ay mas malaki, mas mabangis, at may mga pakpak na mas malapad pa sa sinag ng buwan. Ang mga mata nito ay kulay itim, at sa paligid nito'y nagliliyab ang dilim. Amara, anito sa mababang tinig, ako ang unang nilalang na nilikha mula sa dugo ni Apolonio, ang kanyang anino. At ngayon, babawiin ko ang lahat ng iniwan niya sa'yo. Ito ay si Arkan, ang unang anak ng dilim. Habang papalapit si Arkan, unti-unting nangihina ang liwanag sa mga kamay ni Amara. Ang butil ng liwanag ay nagdidilim at sa kanyang dibdib ay tila may sumisipsip ng kanyang lakas. Sa huling sandali, bago siya bumagsak, narinig niya muli ang boses ni Apolonio. Huwag kang matakot, Amara. Sa bawat pagdilim, may kapanganakan ng bagong liwanag. Hanapin mo ang bato ng liway, sapagkat dun mo ako muling makikita. At sa kanyang harapan, bago siya mawala ng malay, nakita niya ang hugis ng buwan na punit-punit ng ulap. Tila nagbabadya ng panibagong unos. Mabagal na nagmulat ng mga mata si Amara. Ang paligid ay balot ng usok at abo. Tanda ng labanan kagabi. Ang baryo ng San Lazaro ay halos hindi na makilala. Mga bahay na nasunog, mga puno na tumumba, at mga katahimikan ng mga pamilyang nawala ng mahal sa buhay. Ngunit higit sa lahat, ang kanyang dibdib ay mabigat. Sa kanyang kamay, ang butil ng liwanag ni Apolonio ay halos wala ng kislap. Parang nauupos na kandila. Apolonio, mahina niyang tawag, nasaan ka? Sa halip na sagot, isang malamig na simoy ng hangin ang dumampi sa kanyang pisngi. Doon niya narinig ang bulong, hanapin mo ang bato ng liway, Amara, nasa bundok ng lunan. Doon nagtatago ang lihim ng mga diwata. Nang marinig niya ito, alam niyang iyon ang boses ni Apolonio. Hindi na bilang laman, kundi bilang kaluluwang gabay. Pagkatapos ng libing ng mga nasawi, lumapit si Lola Iska kay Amara. Ang kanyang mga mata ay puno ng lungkot, ngunit sa ilalim nito ay may determination. Apo, kung talagang kailangan mong hanapin ang bato ng liway, dapat kang maghanda. Hindi ito basta-basta. Sa bundok na yon, may 3 bantay. Mga nilalang na hindi tao, hindi rin ganap na halimaw. Kung iyon ang tanging paraan para tapusin ito, Lola, handa ako. Kumuha si Lola Iska ng maliit na supot na gawa sa balat ng punong mangga at ibinigay ito sa kanya. Nasa loob niya ng asin ng araw at ugat ng sambong.
Iyan lang ang makakapigil sa kanila, kahit sandali. At tandaan mo, Apo, huwag mong kalimutan ang panalangin ng liwanag. Ano po yun, Lola? Ang orasyon ng mga diwata, sagot ng matanda, sabay inilagay ang kamay sa kanyang noo. Sa liwanag ng buwan, sa hininga ng lupa, buksan ang daan ng paghilom at katarungan. Umalis si Amara sa madaling araw. Sa kanyang likod ay may dalang lampara, at sa kanyang puso ay ang liwanag ni Apolonio. Habang tumatagal, napansin niyang nag-iiba ang paligid. Ang mga puno ay mas lumalaki, ang hangin ay mas malamig, at ang mga ibon ay tahimik na tila may kinatatakutan. Sa gitna ng daan, nakasalubong niya si Padre Mauricio, nakasakay sa kabayo. Amara, hindi mo kailangang mag-isa, wika ng pari. Kung totoo ang sabi ng iyong lola, mas mabuti nang may kasama ka. Ngumiti si Amara. Salamat po, Padre. Pero ang landas na ito ay hindi para sa mga taong banal. Ito'y daan ng mga nilalang sa pagitan ng liwanag at dilim. Ako lang ang makakatawid. Tila gusto pang sumagot ng pari, ngunit isang malakas na hangin ang umihip at sa isang kisap mata, nawala si Amara sa kanyang paningin. Sa paanan ng bundok, sinalubong si Amara ng isang nilalang na tila gawa sa alon ng hangin. Ang anyo nito ay pabago-bago. Minsan parang babae, minsan parang ulap. Sino ka, nilalang ng tao na nangangaha sa sagradong bundok? Ako si Amara, tagapagdala ng liwanag. Nais kong hanapin ang bato ng liway upang tapusin ang sumpa ng kadiliman. Maraming nagsabi ng ganyang salita, wika ng nilalang, ngunit lahat ay bumagsak sa takot. Ang hangin ay hindi laging malambot, minsan ito'y bagyong pumapatay. Biglang umihip ang malakas na hangin. Tinangay si Amara sa ere, halos hindi makahinga. Ngunit naalala niya ang dasal ni Lola Iska. Sa liwanag ng buwan, sa hininga ng lupa, umagal ang hangin at sa kanyang palad ay muling sumiklab ang butil ng liwanag. Ibinato niya ito sa nilalang at nagliwanag ang paligid. Ang anino ng hangin ay nagbago, naging anyo ng isang magandang diwata. Nagtagumpay ka, tagapagdala ng liwanag. Ako si Malig, tagapangalaga ng hangin. Isa ka ngang anak ng diwata liway. Dumaan ka, at sa hangin, bumuo ito ng tulay ng liwanag papunta sa susunod na puk. Sa gitna ng kagubatan ng bundok, lumitaw ang ikalawang bantay. Ang lupa ay umuga, at mula rito ay tumindig ang isang nilalang na gawa sa putik at mga ugat. May mga mata na pula at katawan na parang punong kahoy. Ako si Dugo, anak ng lupa. Hindi ka makakaraan kung wala kang handog. Anong handog ang kailangan mo? Tanong ni Amara. Ang isang alaala na pinakamamahal mo. Napayuko si Amara. Ang tanging alaala na iniingatan niya ay ang huling sandali nila ni Apolonio. Ang halik sa ilalim ng apoy at buwan. Ngunit alam niyang ito ang hinihingi ng tagapangalaga. Itinaas niya ang kamay at ibinigay ang bahagi ng kanyang alaala. Sa kanyang isipan, unti-unting naglaho ang imahe ni Apolonio. Tumulo ang kanyang luha, ngunit ngumiti siya. Kung ito ang kapalit ng kapayapaan, tanggap ko. Nagliyab ang mata ni Dugo. At ang lupa ay bumuka. Nagbigay daan papunta sa tuktok ng bundok. Mabuting puso, ikaw ang anak ng diwata ng liwanag. Sa itaas ng bundok, bago pa man marating ni Amara ang kuweba ng bato ng liway, naroon na si Arkan, ang unang anak ng dilim. Ang kanyang mga pakpak ay nakalawak, at sa kanyang kamay ay may hawak na itim na apoy.
Nagtagumpay ka sa mga bantay, Amara. Ngunit wala ka ng lakas. Ako na ang magtatapos ng lahat. Bingiksi. Hindi kita kinatatakutan, Arkan. Hindi mo ako mapapatay, sapagkat ang dilim ay may pinagmulan din sa liwanag. Tinangka siyang atakihin ni Arkan, ngunit biglang sumiklab ang butil ng liwanag sa kanyang dibdib. Ang apoy ni Arkan ay nagdilim, at sa huling sandali mula sa liwanag ay lumitaw ang anyo ni Apolonio. Ngunit ngayon ay walang pakpak, walang sumpa, isang anyong liwanag lamang. Arkan, anak ko, bulong niya, ang dilim mo ay hindi ko ginusto. Ngayon, palayain mo ang sarili mo. Lumapit si Apolonio sa kanya at sa isang halik sa noo ng nilalang, naglaho si Arkan sa anyong abo. Sa gitna ng kuweba, nakita ni Amara ang isang malaking bato na kumikislap sa loob, parang may buhay. Lumapit siya at ipinatong ang kamay. Bato ng liway, buksan mo ang daan. Pumutok ang liwanag. Sa loob nito, nakita niya si Apolonio, nakangiti, nakatayo sa gitna ng walang hangganang liwanag. Amara, wika nito. Natapos mo na ang aking sumpa, pati ang sumpa ng mga anak ng gabi. Ngunit tandaan mo, ang bawat liwanag ay kailangang manatili sa puso mo. Kapag nakalimutan mo ito, babalik ang dilim. Lumuhod si Amara, umiyak. Mahal pa rin kita kahit wala ka na. At ako, Amara, magmamahal sa'yo sa bawat sinag ng buwan. At sa sandaling iyon, naglaho ang bato ng liway. Naging alikabok ng liwanag na pumasok sa puso ni Amara. Bumalik si Amara sa San Lazaro matapos ang 3 araw. Muling umusbong ang mga halaman, ang mga hayop ay bumalik, at ang mga tao'y muling nangumiti. Ngunit alam ng lahat na ang dalagang minsang inibig ng pinakamatandang aswang ay hindi na simpleng tao. Tuwing gabi, kapag sumisikat ang buwan, ang kanyang mga mata ay kumikislap sa kulay ginto. At ang hangin ay humuhuni ng pangalan, Amara, Liway! At sa di kalayuan, isang liwanag sa langit ang nagbabantay, ang kaluluwa ni Apolonio, na ngayon ay tunay ng malaya. Tahimik ang baryo ng San Lazaro matapos ang mahabang gabi ng digmaan. Wala nang halimaw na naglalakad sa dilim, wala nang mga sigaw ng takot. Ngunit sa gitna ng katahimikan, si Amara ay nakadama ng kakaibang pagbabago. Isang puwersang hindi niya maipaliwanag na tila galing sa loob ng kanyang puso. Sa tuwing lumalapit siya sa mga nasunog na lugar ng baryo, ang lupa ay biglang nagkakaroon ng bagong usbong. Ang mga tuyong sanga ay nagiging luntian at ang mga patay na halaman ay muling nabubuhay. Ngayon, hindi na siya simpleng dalaga ng San Lazaro. Siya na ang tagapagdala ng liwanag, ang buhay na tagapagmana ng bato ng liway. Sa unang pagsikat ng araw, lumabas si Amara sa may ilog kung saan unang nagpakita si Apolonio. Ang tubig ay malinaw, parang kristal. Ang mga ibon ay bumalik na sa kanilang pag-awit. Doon niya ipinikit ang kanyang mga mata at tahimik na nanalangin. Apolonio, kung nasaan ka man ngayon, salamat! Dahil sa pag-ibig mo, natutunan kong yakapin ang liwanag at ang dilim sa loob ko. Sa kanyang mga palad, nagliwanag ang maliit na sinag, ang parehong liwanag na nanggaling sa bato ng liway. Ngunit ngayon, hindi na ito nakahiwalay sa kanya. Ito na ang kanyang kaluluwa. Bigla siyang nilapitan ni Lola Iska, dala ang isang maliit na kahon. Apo, wika ng matanda. Ito ang natitirang labi ng bato ng liway. Isa lamang itong piraso, ngunit makapangyarihan. Gamitin mo ito hindi para sa digmaan, kundi para sa paggaling. Tinanggap ito ni Amara sabay yuko.
Pangako po, Lola, hindi na muling lalaganap ang kadiliman habang ako'y nabubuhay. Ngunit habang masaya ang baryo, sa pinakamadilim na bahagi ng kagubatan ay may nilalang na nagising. Isa itong matandang babae na ang balat ay tila abo at ang buhok ay kasing sa haba ng gabi. Ang kanyang mga mata ay kumikislap sa asul na apoy. Siya ay si Sibila, ang reyna ng mga nilimot, isang diwata na matagal nang nainggit sa kapangyarihan ng liway. Kaya pala hindi ko makuha ang kapangyarihan ng liwanag noon dahil nasa kanya pala, anya, habang pinagmamasdan ang liwanag mula sa baryo. Ngunit ngayong nabubuhay na muli ang liwanag, ako naman ang babangon. Kumuha siya ng abo ni Arkan mula sa lupa at ibinuhos ito sa itim na tubig ng sapa. Mula roon tumindig ang tatlong anino, mga bagong nilalang ng gabi na tatawaging mga itim na tagapagbantay. Hanapin ninyo ang dalagang may gintong mata. Ang kanyang puso ang susi sa pagbabalik ng tunay na dilim. Sa mga susunod na araw, ginamit ni Amara ang kanyang bagong kapangyarihan upang tulungan ang mga tao. Ang mga sugatan ay kanyang ginagamot sa pamamagitan ng liwanag ng kanyang palad at ang mga natatakot ay binibigyan niya ng pag-asa. Ngunit napansin ng mga matatanda na habang lumalakas siya, pumupusyaw ang kulay ng langit tuwing gabi. Ang buwan ay tila natatakpan ng anino. Parang may nagbabantang unos na hindi nila maipaliwanag. Isang gabi habang tinutulungan ni Amara ang isang batang nagkasakit, biglang namatay ang ilaw ng lampara. Mula sa dilim, may mahabang aninong gumapang sa sahig. "Sino ka?" tanong niya habang hinahawakan ang kanyang palad na nagliliwanag. Isang boses ang sumagot, malalim at malamig. "Kami ang mga tagapagbalik ng dilim. Ang iyong kapangyarihan ay dapat lamang sa aming reyna." Lumabas mula sa dilim ang tatlong nilalang, mga mata na asul, balat na kulay abo, at mga ngipin na tila bakal. Ang isa ay may pakpak ng uwak, ang isa'y may katawan ng ahas, at ang isa'y may mukha ng bata, ngunit mga matang walang kaluluwa. Inilabas ni Amara ang piraso ng bato ng liway at pinatong sa kanyang dibdib. Ang kanyang mga mata ay kumislap sa gintong liwanag at sa paligid niya ay sumabog ang liwanag na nagmistulang araw sa gabi. "Walang sino man ang makakakuha ng liwanag mula sa akin," sigaw niya. "Hindi ito pag-aari, ito ay handog." Sumugod ang mga nilalang, ngunit bawat atake ay tinutunaw ng liwanag mula sa kanyang mga kamay. Ang isa ay sinunog ng liwanag, ang isa ay natunaw sa abo, ngunit ang ikatlo, ang may mukhang bata, ay nakatakas, dala ang piraso ng buhok ni Amara. Sa sandaling iyon, narinig niya ang tinig ni Sibila mula sa dilim. "Ngayon, alam ko na kung paano kita tatalunin, anak ng liway. Hindi kita papatayin, pagsasamahin kita sa dilim." Pagkatapos ng laban, bumalik si Amara sa kanilang bahay. Nangihina ngunit matatag. Lumapit sa kanya si Lola Iska. Hawak ang lumang aklat ng mga diwata. "Apo," sabi niya, "hindi ka na tao simula nang pinagsanib ng bato ng liway ang iyong kaluluwa at ang kaluluwa ni Apolonio. Isa ka ng ganap na diwata, ang bagong diwata ng pagtubos." "Ngunit Lola, kung ako'y diwata, ibig bang sabihin ay hindi na ako kabilang sa mga tao?" "Hindi, Amara. Iyan ang dahilan kung bakit ikaw ay isinilang muli bilang tao, upang pagdugtungin ang dalawang mundo. Ikaw ang tulay sa pagitan ng liwanag at ng dilim." Sa umagang sumunod, lumakad si Amara patungo sa itaas ng burol. Mula roon, tanaw niya ang buong San Lazaro. Ang mga bata ay naglalaro, ang mga hayop ay bumabalik,
at ang mga ilog ay muling kumikislap. Ngunit sa malayo, sa gilid ng kagubatan, naramdaman niya ang presensya ni Sibila, ang reyna ng dilim na nag-aabang. Kung kailangang muling harapin ang kadiliman, sabi ni Amara, hindi ako tatakas. Ang liwanag ay hindi umiilaw para sa sarili, kundi para sa lahat. Itinaas niya ang kanyang kamay, at sa langit ay lumitaw ang bagong simbolo ng buwan. Hindi na bilog, kundi kalahating liwanag at kalahating anino, tanda ng balanse sa pagitan ng dalawang mundo. Sa huling iglap ng kabanatang iyon, narinig niya ang tinig ni Apolonio, banayad, marahan, at puno ng pagmamahal. Amara, ang liwanag mo ay hindi na sa akin lamang, ito ay sa buong sangkatauhan. Ngumiti si Amara habang ang hangin ay marahang humahaplos sa kanya, dalang halimuyak ng isang bagong umaga. Ang simula ng bagong yugto ng pag-asa at pagtatanggol. Sa pinakailalim ng kagubatang napalilibutan ng hamog, sa lugar na hindi naaabot ng araw o buwan, naroon ang kuweba ni Sibila, ang reyna ng mga nilimot, ang diwata ng kadiliman. Sa loob ng kanyang kuta, may mga haliging gawa sa mga ugat ng punong bayawak at mga ilaw na asul na apoy na sumasayaw sa hangin. Sa kanyang harapan ay isang malaking salamin na gawa sa yelong itim. Doon niya pinagmasdan ang imahe ni Amara na ngayon ay sinasamba ng mga taga San Lazaro bilang diwata ng pagtubos. Amara! Bulong ni Sibila habang ang kanyang mga kuko ay humahaplos sa ibabaw ng salamin. Anak ng liway, inagawan mo ako ng liwanag na dapat ay akin. Lumapit ang kanyang tatlong itim na tagapagbantay, mga aninong walang mukha. Reyna, sabi ng isa, may bahagi ng kanyang buhok na nakuha namin. Maaari na nating gawin ang ritual. Ngumiti si Sibila, isang ngiting malamig at puno ng poot. Maghanda kayo. Sa susunod na kabilugan ng buwan, ang kanyang liwanag ay magiging akin. At kapag nakuha ko ang puso niya, walang diwata o tao ang makapipigil sa dilim. Sa San Lazaro, hindi makatulog si Amara. Sa bawat pagpikit ng kanyang mga mata, nakikita niya ang isang babae sa dilim. Ang mga mata ay kulay asul, at ang buhok ay umaalon na parang usok. Amara, tawag ng boses. Ibigay mo sa akin ang liwanag. Sa akin iyon dapat. Napabalikwa siya ng bangon humihingal. Nakita niyang ang kanyang mga kamay ay may marka ng itim, parang abo na dumidikit sa balat. Lumapit si Lola Iska, na tila may alam sa nangyayari. Apo, nakapasok na siya sa iyong panaginip. Iyan ang tanda ng pagdikit ng anino. Kapag nakumpleto ni Sibila ang ritual gamit ang iyong buhok, makakapasok siya sa iyong kaluluwa. Paano ko siya mapipigilan, Lola? Kailangan mong hanapin ang punong basbas sa gitna ng kagubatan. Doon lamang matatagpuan ang orasyon ng mga diwata, ang tanging dasal na kayang hadlangan ang dilim. Naglakad si Amara papasok sa kagubatan, dala lamang ang lampara at ang piraso ng bato ng liway. Habang lumalalim ang gabi, unti-unting nagiging kakaiba ang paligid. Ang mga puno ay parang gumagalaw, at ang lupa ay humihinga. Mula sa likod ng mga anino, may mga matang nakatingin. Hindi ka makakarating doon, anak ng liwanag, sabi ng isang tinig na paos. Isang nilalang ang lumitaw, ang batang tagapagbantay na nakatakas sa huling laban. Ngayon, ang anyo nito ay kalahating tao, kalahating usok. Utusan ako ni Sibila, ibabalik ko sa kanya ang liwanag na ninakaw mo. Hindi mo ito mauunawaan, sagot ni Amara. Ang liwanag ay hindi pag-aari.
Sumugod ang nilalang, ngunit bago pa man siya matamaan, biglang lumitaw ang isang figura mula sa likod. Isang lalaking may balat na kasing puti ng abo, ngunit may mga mata na mapayapa. "Huwag mo siyang gagalawin," sabi ng lalaki. "Sino ka?" tanong ni Amara. "Ako si Elyon, ang huling tagapangalaga ng punong basbas. Ako ang iniwang tanod ni Apolonio." Dinala ni Elyon si Amara sa gitna ng kakagubatan kung saan nakatayo ang isang napakalaking puno. Mas mataas pa sa bundok, ang mga dahon ay kumikislap sa kulay pilak. Ito ang punong basbas. Bawat dahon ay isang dasal ng mga diwata. Bawat ugat ay konektado sa kaluluwa ng lupa, paliwanag ni Elyon. "Paano ko magagamit ito?" tanong ni Amara. "Kailangan mong ipagsama ang dalawang bahagi ng iyong kaluluwa, ang tao at ang diwata. Kapag nagkaisa ang dalawang iyon, lalabas mula sa puno ang orasyon ng mga diwata." Tumayo si Amara sa ilalim ng punong iyon, ipinikit ang kanyang mga mata, at nagsimulang umawit sa wikang matagal nang nawala. Sa hininga ng lupa, sa apoy ng buwan, buksan ang daan ng kalayaan. Biglang lumakas ang hangin. Ang mga dahon ay nagsimulang kumislap at mula sa kanilang gitna, bumaba ang isang gintong sinag na bumalot kay Amara. Ang kanyang buhok ay nagliwanag sa pilak at ang kanyang mga mata ay kumislap sa asul at ginto. Siya na ngayon ang buong diwata ng liway at dilim. Ngunit bago pa man siya makababa ng bundok, biglang nagdilim ang langit. Ang mga ulap ay nagsama-sama at mula sa itaas, bumaba si Sibila. Nakasakay sa malaking uwak, ang buhok ay humahampas sa hangin. "Kaya pala hindi kita makuha, may dugo ka ng diwata at tao." "Hindi ako katulad mo, Sibila," sagot ni Amara. "Ang kapangyarihan ay hindi para maghari, kundi para magtanggol." Ngumiti si Sibila. "Tanggol? Kapag nalaman mong ikaw pala ang dahilan ng pagbagsak ni Apolonio, hindi mo na masasabing banal ang iyong liwanag. Ano ang ibig mong sabihin? Ang sumpa ni Apolonio ay hindi galing sa kanyang kasalanan, kundi sa pag-ibig niya sa iyo. Ikaw ang dahilan ng kanyang kaparusahan." Napatigil si Amara. Bumigat ang kanyang dibdib. "Hindi totoo yan. Totoo, anak ng liway. At ngayon, dahil sa iyo, ako'y itinapon sa dilim. Kaya't ibabalik ko sa iyo ang sakit ng nakaraan." Mula sa mga kamay ni Sibila ay sumiklab ang itim na apoy. Tumama ito kay Amara, ngunit sa halip na masunog, ang liwanag ni Amara ay sumalubong dito. Sa gitna ng banggaan ng liwanag at dilim, yumanig ang buong kagubatan. Isang malakas na pagsabog ang sumunod. Ang liwanag at dilim ay naghalo, at sa sandaling iyon, bumagsak sa lupa sina Amara at Zibiya, parehong walang malay. Ang mga hayop ng kagubatan ay tumigil at ang punong basbas ay nagliyab ng gintong apoy. Mula sa alikabok, isang tinig ang umalingaw-ngaw. "Ang liwanag at dilim ay hindi kailangang maglaban. Kayo ay iisa." Ito ang boses ni Apolonio, na ngayon ay nagmumula sa hangin mismo. Unti-unting nagmulat ng mata si Amara. Nasa tabi niya si Sibila, sugatan ngunit buhay. Ang gintong liwanag sa paligid ay bumabalot sa kanilang dalawa. "Anong ginagawa mo?" tanong ni Sibila, halos hindi makapagsalita. "Tinatapos ko na ang sumpa," sagot ni Amara. "Kung ang liwanag ay kayang magpatawad, ikaw din ay may karapatang mabuhay." Hinawakan niya ang kamay ni Sibila, at sa sandaling iyon, ang dilim sa katawan ng Reyna ay unti-unting naglaho. Ang kanyang balat ay bumalik sa dati, at ang mga mata ay tumigil sa pagliyab. "Amara?"
Bulong ni Sibila. Hindi ko alam na may ganitong liwanag. Ang liwanag ay nasa loob ng bawat isa, Sibila. Kailangan mo lang itong tanggapin. At sa unang pagkakataon, ngumiti ang reyna ng kadiliman. Pagbalik nila sa San Lazaro, sinalubong sila ng mga tao na may galak at takot. Ngunit nang makita nilang magkasabay na naglalakad sina Amara at Sibila, ang liwanag at anino ay tila naghalo sa himpapawid. Isang bagong simula. Simula ngayon, sabi ni Amara. Walang halimaw o diwata. Tayong lahat ay tagapangalaga ng liwanag. Sa langit, muling lumitaw ang buwan. Hindi na ginto, hindi rin asul, kundi pilak na may guhit ng itim. Tanda ng pagkakaisa ng dalawang mundo. Tahimik ang gabi sa baryo ng San Lazaro. Wala nang halimaw na gumagala. Wala nang sigaw ng takot. Tanging malamig na hangin at liwanag ng buwan na kalahating pilak, kalahating itim ang bumabalot sa paligid. Sa gitna ng katahimikan, nakatayo si Amara sa gilid ng ilog kung saan nagsimula ang lahat. Ang ilog na minsang naging saksi sa kanyang unang pagkikita kay Apolonio. Ngayon, wala na siyang takot. Ang kanyang mga mata ay kumikislap sa ginto. At sa kanyang palad ay sumisiklab ang liwanag ng bato ng liway. Ngayon ay ganap ng naging bahagi ng kanyang kaluluwa. Lahat ng ito ay nagsimula rito. Bulong niya. Sa ilog na ito ako unang tinawag ng pag-ibig at dito ko rin tatapusin ang kwento ni Apolonio. Ngunit hindi niya alam. Ang gabing iyon ay hindi ordinaryo. Sa unang pagkakataon mula nang matapos ang labanan kay Sibila, ang buwan ay biglang kumislap ng mas maliwanag at ang hangin ay nagsimulang magdala ng tinig, isang tinig na matagal niyang inantay marinig muli. Amara! Nang marinig niya iyon, bumilis ang tibok ng kanyang puso. Sa gitna ng ilog, sa ibabaw ng tubig, unti-unting lumitaw ang anyo ni Apolonio. Ngayon ay wala ng pakpak, wala ng anyo ng halimaw, kundi isang espiritong gawa sa liwanag. Lumuhod si Amara sa pampang, halos hindi makapagsalita. Apolonio, ikaw ba talaga yan? Ngumiti ang espiritu, marahan, tulad ng dati. Oo, Amara. Sa bawat dasal mo, sa bawat pagpatak ng luha, naririnig ko lahat. Ngunit ngayon lang ako muling pinayagan ng mga Diyos na lumitaw. Pinayagan? Oo, sagot ni Apolonio. Ang sumpa ko ay ganap ng napawi nang pinatawad mo si Sibila. Sa pag-ibig mong iyon, nabuksan mo ang huling lihim, ang oras ng pagbabalik. Ano ang ibig mong sabihin? Tanong ni Amara habang bumabalot sa kanya ang malamig na simoy ng hangin. Ngumiti si Apolonio at tumingin sa buwan. Ang mga diwata at halimaw ay hindi ganap na namamatay. Sa bawat pagkakaisa ng liwanag at dilim, may pagkakataon silang muling ipanganak. Hindi bilang nilalang ng takot, kundi bilang tagapangalaga ng balanse. At ikaw, Amara, ay ang tulay upang mangyari iyon. Lumapit ang espiritu at hinawakan ang kamay ni Amara. Sa sandaling iyon, ang bato ng liway ay nagliwanag ng labis. Parang isang maliit na araw sa pagitan nila. Ang bato ng liway, sabi ni Apolonio, ay hindi lamang pinagmumulan ng kapangyarihan. Ito ay puso ng mga diwata. Matagal ko na itong binantayan, ngunit sa iyo lamang ito tumugon. Sapagkat sa puso mo, Amara, natagpuan ng mga Diyos ang pinakapurong anyo ng pag-ibig, ang kakayahang magpatawad. Naluha si Amara. Apolonio, kung kaya kong ibalik ka, gagawin ko. Kung maaari lang kitang yakapin muli. Ngumiti si Apolonio, lumapit,
at dahan-dahang inilapit ang kanyang noo sa noo ni Amalara. Hindi mo kailangang ibalik ako, sapagkat ako'y nasa iyo na. Ang bawat sinag ng liwanag na inilalabas mo ay bahagi ko. Ang bawat tibok ng puso mo ay hininga ko. Ngunit paano ang mga tao? Paano kung bumalik ang dilim? Hindi maiiwasan ang dilim, Amara. Ngunit tandaan mo, ang dilim ay hindi kaaway ng liwanag, kundi tahanan nito. Kapag wala ang isa, hindi mabubuhay ang isa pa. Tahimik silang tumayo sa ilalim ng buwan. Ang tubig ng ilog ay kumikislap at sa paligid ay tila huminto ang oras. Naalala mo ba ang unang gabi natin dito? Tanong ni Apolonio. Paano ko malilimutan? Sagot ni Amara. Natakot ako noon, pero ang mga mata mo, hindi halimaw ang nakita ko, kundi kalungkutan. Ngumiti si Apolonio. At ngayon? Ngayon, sagot ni Amara habang humahawak sa ilaw ng bato. Ang nakikita ko ay pag-ibig na hindi kailanman namatay. Sa sandaling iyon, lumapit si Apolonio at hinalikan siya sa noo. Banayad, parang dampi ng hangin. Ang kanyang katawan ay nagsimulang maging alikabok ng liwanag. Ngunit ang liwanag na iyon ay pumasok sa puso ni Amara. Apolonio, huwag kang malungkot, Amara. Sa bawat buhay, may bagong anyo ng pag-ibig. Sa susunod na pag-ikot ng buwan, magbabalik ako. Hindi bilang aswang, kundi bilang liwanag na gagabay sa bagong panahon. At tuluyan siyang naglaho. Iniwan ang isang manipis na gintong alon sa ibabaw ng tubig. Tumayo si Amara sa gitna ng ilog. Ang kanyang buhok ay umalun-alon sa hangin at ang buwan ay tila yumuko sa kanya. Sa unang pagkakataon, nakita ng mga tao mula sa malayo ang himala. Ang dalagang minsang inibig ng halimaw ay ngayon ay diwata ng dalawang mundo. Lumapit si Sibila. Ngayon ay may maamong anyo at mga mata ng pagsisisi. Amara, salamat. Kung hindi mo ako pinatawad, mananatili akong alipin ng dilim. Sibila, sagot ni Amara. Ang dilim ay hindi sumpa kundi paalala. Kapag natutunan nating tanggapin ito, doon tayo tunay na nagiging buo. Maghawak kamay silang lumakad pabalik sa baryo. Habang sa langit ay kumikislap ang buwan sa bagong kulay, kalahating ginto, kalahating asul, ang tanda ng pagkakaisa ng dalawang diwata. Sa gabi ring iyon, bago tuluyang pumikit si Amara upang magpahinga, narinig niyang muli ang boses ni Apolonio, banayad na parang ihip ng hangin. Amara, sa bawat liwanag ng buwan, sa bawat ilog na dumadaloy, at sa bawat pusong natutong magmahal kahit sa dilim, naroon ako. Ngumiti siya, at sa kanyang pisngi ay dumaloy ang isang luha ng kagalakan. Hanggang sa muli, Apolonio, sa susunod na buhay, sana ay tao ka muli, at ako'y maghihintay. Kinabukasan, sumikat ang araw na mas maliwanag kaysa dati. Ang mga bata ay naglalaro sa ilalim ng punong basbas at ang mga matatanda ay nagdarasal ng pasasalamat. Sa gitna nila, si Amara ay nakatayo, nakangiti, at sa kanyang mga mata ay makikita ang liwanag ni Apolonio, ang liwanag ng pag-ibig, kapatawaran, at balanse. Manggayon, ang San Lazaro is sunoy hindi na baryo ng takot. Ito na ang baryo ng dalawang liwanag. Baryo ng mga taong natutong mahalin kahit ang mga anino. At sa bawat gabi ng kabilugan ng buwan, kapag sumisipol ang malamig na hangin, maririnig pa rin ang boses ni Apolonio. Ang pag-ibig ay hindi natatapos sa kamatayan, kundi nagiging ilaw sa bawat bagong umaga.
Lumipas ang 3 taon mula nang maglaho si Apolonio sa liwanag ng buwan, ngunit ang alaala niya ay nanatiling buhay sa bawat sulok ng San Lazaro. Ang dating baryong binalot ng takot at gabi ay ngayon naging pook ng pag-asa, kilala sa buong Samar bilang baryo ng dalawang liwanag sapagkat tuwing gabi ng kabilugan ng buwan, 2 sinag ang sabay na lumilitaw sa langit, isa mula sa buwan at isa mula sa gitna ng baryo, kung saan naninirahan ang diwata ng pagtubos, si Amara. Tuwing dapit hapon, nakikita ng mga bata si Amara na naglalakad sa ilog, suot ang puting saya na may bordang pilak at hawak ang maliit na lampara na hindi kailanman nauupos. Sinasabing sa loob ng lamparang iyon ay nakapaloob ang huling sinag ni Apolonio na patuloy na gumagabay sa kanya. Sa tulong ni Sibila na ngayoy ganap ng nakalaya sa dilim, itinayo nila ang templo ng balanse sa gitna ng San Lazaro, isang dambanang gawa sa mga batong pilak at itim na marmol. Ang 2 kulay ay simbolo ng pagkakaisa ng liwanag at dilim, at bawat gabi ay pinupuno ito ng mga dasal ng mga tao. Ang liwanag ay hindi magtatagal kung walang anino, paliwanag ni Amara sa mga batang nag-aaral sa ilalim ng puno. Kaya turuan ninyong tanggapin ang sarili ninyong dilim, sapagkat doon nagsisimula ang pag-unlad. At mula noon, ang mga tao sa San Lazaro ay hindi na natakot sa gabi. Sa halip, tuwing dilim ay naglalagay sila ng lampara sa labas ng kanilang bahay, tanda ng pag-asa at alaala ni Apolonio. Sa pagdaan ng mga taon, nagsimulang lumitaw sa mga bata ng baryo ang kakaibang kakayahan. Ang ilan ay nakapagpapagaling ng sugat sa pamamagitan ng dasal. Ang iba naman ay nakaririnig ng hangin na nagdadala ng mga mensahe. Naintindihan ni Amara na ito ang bagong pagpapala ng bato ng liway, ipinasa ng kalikasan ng liwanag sa mga dalisay na puso. Kaya't nagtayo siya ng isang paaralan ng mga tagapangalaga, kung saan itinuturo niya ang orasyon ng mga diwata, ang pananalig sa kalikasan, at ang pagkakapantay ng liwanag at dilim. Ang bawat isa sa inyo, wika ni Amara sa kanyang mga alagad, ay maaaring maging tagapagbantay. Ngunit tandaan ninyo, hindi ninyo hawak ang liwanag. Kayo ay bahagi lamang nito. Isang gabi ng kabilugan ng buwan, habang natutulog ang mga taga-baryo, biglang nagliwanag ang kalangitan. Ang buwan ay muling nagpakita sa 2 kulay, kalahating ginto at kalahating asul. Ngunit sa pagkakataong iyon, may bagong sinag na bumaba mula sa langit, direkta sa dambana ng templo ng balanse. Mula sa sinag na iyon, lumitaw ang isang maliit na bata, lalaking mga 5 taong gulang, nakasuot ng puting kasuotan, at may mga matang kulay pilak. Ang mga tao'y napaluhod sa gulat. Diwata Amara, isang bata ang bumaba mula sa buwan. Lumapit si Amara sa bata, dahan-dahan, at nang magtagpo ang kanilang mga mata, parang huminto ang oras. "Ano ang pangalan mo, anak?" tanong ni Amara. Ngumiti ang bata at marahang sumagot. "Ako si Elion Apple, tagapagbantay ng liwanag." Nang marinig ni Amara ang pangalan, tumulo ang kanyang luha. "Apo," bulongos niya. "Ang pangalan ni Apolonio?" Ngumiti ang bata. "Sabi ng hangin, ikaw daw ang magtuturo sa akin kung paano magmahal sa mga nilalang sa dilim." Niyakap ni Amara ang bata. Alam niyang hindi ito simpleng pagkakatulad ng pangalan, ito'y muling pagkakatawang tao ni Apolonio. Ipinadala ng mga Diyos upang magbantay sa bagong panahon ng kapayapaan. Sa gabing iyon, tinipon ni Amara ang mga tao sa templo ng balanse. Sa gitna, nakaupo si Elion Apple,
At sa paligid ay mga lamparang gawa sa kristal na nagliliwanag sa kulay ng buwan. Ngayong gabi, wika ni Amara, ay itinatatag natin ang panahon ng dalawang liwanag. Walang diwata o halimaw, walang tao o anino, tayong lahat ay tagapangalaga ng parehong mundo. Sabay nilang binigkas ang lumang orasyon ng mga diwata. Sa liwanag ng buwan, sa hininga ng lupa, pag-isahin ang liwanag at dilim sa isang puso. At sa sandaling iyon, ang buong baryo ay nagliwanag. Maging ang mga bundok at ilog ay kumislap, at sa kalangitan, 2 buwan ang sabay na nagningning. Pagkalipas ng ilang buwan, napansin ng mga tao na unti-unting nagiging mahina ang liwanag ni Amalara. Ang kanyang balat ay lalong kumikislap, ngunit ang kanyang katawan ay tila unti-unting nagiging alon ng liwanag. Lumapit si Sibila, ngayon ay matanda na, at may ngiting puno ng paggalang. "Amara, oras mo na." Ngumiti si Amara. "Oo, panahon na upang ipasa ang liwanag. Ang San Lazaro ay ligtas na. Ang bagong panahon ay kanila na." Tinawag niya si Elionapol at hinawakan ang noo nito. "Anak, sa iyong mga kamay ko ipagkakatiwala ang 2 mundo. Maging gabay ka, hindi hari. Maging liwanag, hindi apoy." "Pangako ko po, ina ng liwanag," sagot ng bata. At sa sandaling iyon, bumalot ang gintong liwanag sa buong baryo. Ang anyo ni Amara ay unti-unting naglaho, ngunit ang kanyang tinig ay nanatiling malinaw. Sa bawat pagsikat ng buwan, tandaan ninyo ang pag-ibig ang tunay na liwanag. Pagkaraan ng mga taon, naging alamat si Amara. Ang mga tao'y nagsabing siya ay naging buwan mismo. At tuwing gabi, ang 2 sinag sa langit ay tanda ng kanyang pagbabantay. Ang baryo ng 2 liwanag ay naging banal na dinarayo ng mga naglalakbay upang humingi ng gabay, kapatawaran, at pag-ibig. Ang mga batang ipinanganak sa lugar ay may kakaibang ningning sa mga mata, tanda ng basbas ng diwata. At sa gitna ng lahat, sa damba ng bato, nakaukit ang mga huling salita ni Amara. Ang liwanag ay hindi galing sa araw, kundi sa puso ng mga handang magmahal kahit sa kadiliman. Lumipas ang maraming taon, ang baryo ng San Lazaro, na minsang binalot ng dilim, ay ngayoy isang sagradong lupain tahanan ng mga tagapagbantay ng liwanag at dilim. Sa kalangitan, 2 buwan ang palaging nagniningning. Isa'y ginto, tanda ng liwanag ni Amara, at isa'y asul, sagisag ng diwa ni Apolonio. Ang 2 ay hindi na lamang alamat. Sa bawat simoy ng hangin, sa bawat alon ng ilog, naroon ang kanilang presensya nagbabantay, nagmamasid at gumagabay. Lumaki si Elionapol, ang batang bumaba mula sa buwan, sa ilalim ng gabay ni Sibila at ng matatandang alagad ni Amara. Ngayon, siya'y ganap ng binata mataas, maringal, at may mga matang kulay pilak na tila kumikislap sa dilim. Hindi niya nakalimutan ang huling bilin ng kanyang ina ng liwanag. Maging gabay, hindi hari. Maging liwanag, hindi apoy. Kaya araw-araw, tinuturuan niya ang mga kabataan ng San Lazaro ng mga lumang orasyon, ang mga dasal ng pagkakaisa, ng kapayapaan, at ng pagtanggap sa sarili. Ngunit sa ilalim ng payapang langit, may unti-unting gumagalaw na anino. Sa kailaliman ng kagubatan, sa lugar kung saan minsang nakatindig ang punong basbas, unti-unting bumukas ang isang bitak sa lupa. Mula roon ay lumabas ang itim na ulap na parang usok na may buhay. Ito ang labi ng lumang kadiliman, ang natitirang puwersa ng mga halimaw na minsang pinigil ni Apolonio.
Wala itong katawan o isip, ngunit may hangarin. Ang muling balansehin ang mundo sa pamamagitan ng kaguluhan. Sa gabi ng 2 buwan, kumalat ito sa hangin, pumasok sa mga anino ng tao, at sinimulan ang unti-unting pagkawasak ng kapayapaan. Ang mga tao sa baryo ay nagsimulang magtalo, mag-inggitan, at mawalan ng tiwala. Ang mga halaman ay nalalanta, ang mga ilog ay dumidilim. Narinig ni Leon Apol ang tinig ng hangin malamig, matalim. Ang liwanag ay hindi nadalisay. Ang mga tao ay nakalimot. Nang gabi ring iyon, lumabas si Leon Apol sa ilalim ng 2 buwan. Lumuhod siya sa damba ng bato at nagsimulang manalangin. Ina ng liwanag, ama ng dilim, Amara, Apolonio, gabayan ninyo ako. Sumagot ang hangin hindi sa tinig, kundi sa anyong liwanag. Mula sa buwan, bumaba ang 2 sinag at nagsanib sa kanyang dibdib. Ang kanyang mga mata ay kumislap kalahating ginto, kalahating asul. Sa sandaling iyon, nakita niya ang mga alaala ni Amara at Apolonio, ang kanilang pag-ibig, ang kanilang sakripisyo, and ang kanilang pagkakaisa sa kabila ng lahat. Hindi mo kailangang wasakin ang dilim, Elion. Wika ng tinig ni Amara. Matutong yakapin ito tulad ng ginawa namin, dagdag ni Apolonio. Pagbalik sa baryo, naramdaman ni Leon Apol na may kakaibang puwersa sa loob niya, ang parehong liwanag at dilim. Ang kanyang anino ay kumikilos ng mag-isa, tila may sariling buhay. Ikaw ang bagong balanse, bulong ng anino. Ngunit hindi mo kayang kontrolin ang parehong mundo. Hindi ko kailangang kontrolin, sagot ni Leon. Ang liwanag at dilim ay hindi kailangang magtagisan. Ngunit biglang bumalikwas ang anino, nag-anyong tao, katulad niya. Ngunit may mga mata na purong itim. Ito ang kanyang sarili, ang anyong nilimot, ang lahat ng takot at galit na itinago sa loob. Ang lupa ay yumanig. Ang mga lampara ng baryo ay nagdilim. Sa gitna ng templo ng balanse, nagharap ang 2 anyo, parehong Elion, parehong tagapagbantay. Nagtagisan ng kapangyarihan ng 2 liwanag. Ang isa'y ginto, kumakatawan sa kabutihan. Ang isa'y asul itim, kumakatawan sa pagnanasa at galit ng puso. Ang langit ay nahati sa 2 kulay, at ang mga buwan ay nagbanggaan ng liwanag. Hindi mo ako matatalo, sabi ng madilim na Elion. Ako ang tunay na ikaw. Ako ang takot mo, ang pagdududa mo, ang pagkauhaw sa kapangyarihan. Kung ganoon, sagot ni Elion, hindi kita lalabanan, yayakapin kita. Nagulat ang anino, ngunit bago ito makalayo, niyakap ni Elion ang sariling dilim. Sa sandaling iyon, sumabog ang napakalakas na liwanag, ginto at asul na magkahalo, at sa gitna ng pagsabog ay maririnig ang dasal ni Amara. Sa liwanag ng buwan, sa hininga ng lupa, pag-isahin ang puso ng 2 nilalang. Nang matapos ang liwanag, wala ng 2 Elion. Isa na lang, at sa kanyang mga mata ay may bagong kulay puti at itim na sabay na kumikislap. Muling bumalik ang katahimikan. Ang mga tao ng San Lazaro ay nagising sa liwanag na parang araw sa gabi. Nakita nila si Leon Apol, nakatayo sa gitna ng templo ng balanse, nakangiti. Tapos na ang panahon ng takot, sabi niya. Ngayon ay panahon ng pagkilala sa ating sarili. Mula noon, tinawag siyang tagapangalaga ng 2 mundo. Itinuro niya sa mga tao na walang mabuti o masama na likas sa puso ng nilalang, kundi mga pagpili lamang na dapat harapin. Ang baryo ay muling yumabong, ang mga ilog ay luminaw, ang mga halaman ay umusbong,
At sa kalangitan ay muling sumayaw ang 2 buwan, simbolo ng pag-ibig, kapatawaran at pagkakaisa. Isang gabi, habang naglalakad si Elyon sa tabi ng ilog, narinig niyang muli ang 2 tinig pamilyar, banayad at puno ng pag-ibig. Elyon, Apol. Lumingon siya. Sa ibabaw ng tubig, nakita niya sina Amara at Apolonio, magkahawak kamay, nakangiti. Ang kanilang mga anyo ay puro liwanag, walang katawan, walang sakit, ngunit buhay na buhay sa kanyang puso. Ginawa mo ang hindi namin nagawa noon, wika ni Amarara. Pinag-isa mo ang sarili mo, at sa paggawa niyon, pinag-isa mo rin ang 2 mundo. Dagdag ni Apolonio. Ngumiti si Elyon Apol sabay yuko. Ang lahat ng ito ay dahil sa inyo. Ang pag-ibig ninyong hindi natapos ang naging simula ng lahat. At sa sandaling iyon, muling nagsanib ang 2 buwan sa langit. Naging isang liwanag na kulay pilak ginto, tanda ng kapayapaan sa pagitan ng mga diwata, tao at nilalang ng gabi. Sa paglipas ng mga dekada, ang San Lazaro ay naging alamat isang lugar na hindi basta matatagpuan ng sinuman. Sinasabing lumilitaw lamang ito sa mga pusong handang magpatawad, sa mga mata ng taong marunong magmahal kahit sa gitna ng dilim. At tuwing gabi ng 2 buwan, maririnig ng mga dumaraan sa kagubatan ang mga salitang inaawit ng hangin. Ang liwanag ay hindi nasusukat sa ningning nito, kundi sa kakayahan nitong magbigay init kahit sa dilim. At sa dulo ng bawat awit, naririnig pa rin ang bulong ni Amara, hanggang may umiibig, hindi kailanman mawawala ang liwanag. Wakas.